Exercise time! Yung black na suit ko. Hot suit. Okay, nandito na yung ating mga deliveries ng baboy. So, check natin kung ano yung mga sizes. Alam ko, mga 40s lang to 40 to 49 pounds. Okay? Alright. Tingnan natin. Tingnan natin. So, eto yung dumating na deliveries. So for now, ang mga baboy natin ay sizes 40 to 49 pounds lang. So walang available na 50s at saka mga 20 to 30 wala. So meron tayong 4 na lechon this Saturday. Meron akong malaki doon. So ang available na sizes ngayon is 40 to 49 and 70 to 79 pounds. So medyo nagkakaubusan ng baboy. Kaya medyo I don't know, malakas ang baboy ngayon So yung available sizes natin ngayon, ito yung ideal size ng kung gustong ganyang size. This is 40 to 49 pounds. So ganyan ang size niya. So para magkaroon kayo ng idea, ayan So ito yung skateboard na malaki. Ito yung skateboard ng anak ko, yan. So ayan Ayan. So ganyan yung size. Ayan. So ganyan yung size ng 40 to 49 40 to 49 pounds. So yung malaking board ng ng anak ko. So yan ang available sizes natin ngayon. 40 to 49 pounds, tsaka 70 to 79 pounds lang. Walang 20 to 29. Walang 30. Nagkakaubusan. So, yan po. May 4 na lechon tayo sa sa Monday. So, yan po yung size para magkaroon po kayo ng idea. Okay? Yung 40 to 49 pounds. Ayan ang mga sizes of 44. Di magkakapares yan. 44, may 45, yung 45 Tapos dito ay 45. Okay. So frozen yan frozen. Ganyan kasi ang pagkat. Kung mapapansin nyo, ito. Ang sabi niya dito ay ganyan kami kasi kaya pag nag-order 40 to 49 pounds, di ba? 40 to 49 pounds, pero hindi mo alam kung ano yung makukuha mo. Pwedeng 41, 42, 48, pwedeng 49, mga ganyan. So ganyan ang dumating. Ganon din sa mga sizes ng 20 to 29, 30 to 39, 60 to 69, 70 to 79. So hindi mo alam kung ano yung makukuha mong size. So kaya yan ang tinatanong namin kung anong size. 40 to 49 pounds. Yung iba 70 to 79 pounds. So yun, para magkaroon kayo ng idea, ganyan po ang size 40 to 49 pounds. Okay. So ayan. Okay, nagkakaubusan po ang 20 to 29 pounds. Oy, Elmer Boss Baniti. Buhay sir. So trip natin ang ating lagi nating i-improve ang ating product. May mga sablay pero kailangan natin i-improve rin. Ganyan talaga. So keep improving bossing Elmer. Okay, so yan ang size Okay. Babush, happy Thursday. Okay, ito para bukas, Saturday. Ating lechon. Meron tayong 2. Okay, ready na. Ating 40 to 49 pounds. Lechon. Ang temp niya. Sakto. Ready for delivery. Okay, let's go. Okay. Ito na ang ating second lechon for today.
Ayan. Ayan. 40 to 49 pounds. Ayan. Siguro ano pa to? 5 minutes. Pwede na. So yung temp niya, yan yung dito na lang sa ano, pigi 166. Okay na yan. 161. 161. Konti pa, mga 5 minutes. Okay. Ayos. Second lechon for this Sunday. Mabuhay. Ilokot noy. Okay. Tapos na ang ating unang delivery. Yung malaking baboy. Worth 3, ano siya? 315. So malapit lang siya sa bahay. So hindi na ako nag-charge. Pero binigyan ako ng napakalaking tip. So bilangin natin, 100, 200, 300, 20, 40, 60, 70. So 370. So ang laki ng tinip ng ating kababayan. So dapat 300 ano na to, 315. Sabi ko wag na delivery kasi napakalapit lang sa bahay. At ayun, medyo swerte tayo ngayon sa tip. So anyways, ayan o. So ngayon papunta na tayo sa next na delivery natin doon sa dating nag-order din sa akin noon. At nag-order ulit. Tapos para ngayong Saturday. Tapos meron pa para bukas. So I think mga pang-5 na niya. Pang-5 o pang-6 na order niya sa akin itong pupuntahan natin ngayon. So okay. So ako yung nagbaon na ng aking burger. Kasi di pa ako nag-almusal. Gumawa si Purnok ng burger. Eh ano, dito ko natitirahin yan. Pero parang hindi pa ako gutom mamaya siguro. So ayan. So tayo na sa ating next delivery. Mabuhay po ang lechonero. Productive tayo ng day off natin. At good news, itong Monday, buti nag-stock ako ng 40 pounds. Meron akong 3 order na baboy. So 3 for Monday. Bago ako pumasok sa work, merong 3 na lechon bago ako mag-work. Tumatalsik ang aking laway. So yun po. So mabuhay. So medyo busy ako ngayon this Saturday, Sunday hanggang Monday. Okay, Monday may work tayo, pero yung nag-order sa akin na co-worker ko dati na gusto niya pick upin ng bago pumasok, siya din, Samoan siya. Okay, so mabuhay at tayo maging productive sa ating buhay. Mabuhay ang laing Pilipino, Iloco Pinoy, ang lechonero ng California, USA. Babush. Okay. Ay nako, tapos na ang ating second delivery. So yun ay yung lechon na yun ay medyo mas maliit. At ang worth nun is 40 to 49 pounds yun. Ang worth nun is 290 yung binibenta ko. Pero nagcha-charge ako ng medyo malayo. Pero kaso nga nasuki ko na to eh. So nag-charge na ako ng $25 ang charge ko. Yung iba kasi, yung iba $40, medyo malalapit pa yun eh. Ako 25 kasi mga ano ko na yan eh, mga suki ko na yan. So bukas sila ulit. So ang inabot sa akin ay 1. So dapat ang total 290 plus 25, magkano yun? 315. Ano ba? Okay, so ang binigay sa akin is 1, 2, 3, 320, 40. So yeah, 340. So may tip din tayo. So okay, so 340, kasama na yung delivery at lahat-lahat na. Ang original price niya is 290 plus $25 na delivery charge. So total 315. Tapos meron akong tip na magkano? 25. You're back online. You are on the fastest route despite usual traffic. You should reach your destination by 1:42 p.m. Meron pa tayong 2 bukas. Mag-aalauna na. So mayroon pa tayong 2 bukas. Ayusin natin.
At medyo malamig pa yun dito Toko. Tapos dalawa pa sa Sunday, then sa Monday bago pumasok sa work, 3. Okay, so let's go. Mabuhay ang lechonero ng California, USA. Ilok ko Pinoy. Day off ko, walang pasok, kumikita ako. Babush, salamat. Okay, deliver na tayo ulit sa dating area kahapon. Today Sunday. Kahapon nakapag-deliver tayo ulit dito ng ilang beses na. So tara, let's. Ito yung ating suki. I think pang 5 na to o pang 6, hindi ko na maalala. So okay, dito tayo sa area. Mag-left turn na tayo. Okay. September 26. So kanina tapos na yung delivery natin ng isang lechon, Saturday at Sunday. Pero bukas bago tayo pumasok, meron tayong 3. So naka-ready na. Yan o. 3 lechon natin for tomorrow. So try natin pagkasyahin sa isa. Kung hindi, dito sa kabila. Yan ang ulam natin ngayon, talbos kamote. Ulam natin yan. Okay. So for Monday, bago pumasok, yan ang ating lechon. Alright. Good night. USA. Kain na tayo ng talbos ng kamote. Pag-uong with sili. Kalamansi at talbos kamote. Umuusok-usok pa. Yum yum. Yan, pampalakas. Talbos kamote. Yan. Bagoong at talbos. Kain. Yan ang ating 3 lechon. Monday. So, yung nandun sa dulo, medyo nauna. So, yun ang unang ilalabas natin. Tapos, ito nasa gitna. 40 to 49 pounds yan. So, 3 lechon, 40 to 49 pounds. Ayan. Ito yung mga temp niya. Yung mga temp. Yung mga monitor natin. Yung mga nakadikit na yan. Para yung cooking time. Cooking, ano niya, anong temp na niya. Okay. Happy Monday. Buhay ang lechonero. Maaga pa. Anong oras ba? 6. Na ang ating 3 lechon. Kuha na. Basura. Okay. Ito na yung ating lechon for Monday. For this, Monday. You're sick. I will call your boss. Ayan na. So, let's go to work. May 3 lechon tayo ngayong Monday. Babush, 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 babush. Lechon, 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 lechon. Lechon, lechon. Is this all for one person or separate? Huh? Yeah, 1 person. Lechon. Okay. Okay. So, tapos ng ating weekend at tayo papasok na sa work. Monday na po ngayon. At Saturday meron tayo isang lechon. Saturday lechon isa, Sunday lechon. Tapos itong Monday 3 ang ating nilutong lechon bago tayo pumasok sa work. So pipick upin na lang sa bahay sa yung ating lechon ngayon. So
So mga suki, tayo ay ayos yan, panalo tayo ngayon, wag di tayo ngayon. So yun po. At sana ay kung continue yung ating magandang resulta ng ating lechon, para sa ganun ay may maraming mag-order pa at meron din tayong matutulungan kahit papaano sa ating mga kaibigan dyan na nangangailangan, na kailangan din natin na bahagian kahit konti lang naman kinikita ko, pero masaya na ako magbigay kahit konti rin na bukal sa aking puso. Okay mga kaibigan, ito po si Iloko Pinoy na nagsasabing Happy Monday at mabuhay po tayong lahat. At laging tandaan, magpursigid tayo at mag-ingat sa COVID. Mabuhay po tayo. Happy Monday, Iloko Pinoy. Babush, babush, babush.